Jorbel at Lindol Labador. Tarantaduhan gusto nyo, tarantaduhan tayo. Gaguhan gusto nyo, gaguhan tayo. Inumpisahan nyo, tatakusin ko. Yo, what's up? Isang magandang umaga po sa inyo lahat mga Kabisaya, lalo-lalo na dyan sa mga kababayan natin sa may ibang panig ng Kabisayaan. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ito pong video gagawin ko ngayon para to kay Jormel at Rendon Labador. Ha? Rendon at Jormel Labador, makinig kayong dalawa. Tarantaduhan gusto nyo, tarantaduhan tayo. Gaguhan tayo. Ha? Ayaw nyo kaming tigilan mga Bisaya, hindi kita titigilan. Ha? Jormel Labador, alam ko, hindi ka dinidisiplina ng ama mo. Kaya ganyan kalaki ang sayad nyo sa utak magkapatid. Rendon at Jormel Labador. Ha? Kaya nga sinasabi ko sa iyo, kung wala akong pakialam kung sino masasagasaan ko, wala akong pakialam kung sino mababangga ko. Ang gusto ko lang mangyari, mailabas at makita ang tapang mo. Abangan mo ako, tol. Magkikita tayo sa Bulacan. At sa ama mo, sana disiplinahin ka naman ng ama mo. Sana panindigan niya pagiging ama niya. Dahil kung di niya kaya, tanggalin niya na lang yung uniforme niya. Dahil uniforme niya ang ninirespeto ko. Ang hindi ang pagkatao niya. Dahil tulad mo rin, Rendon at Jormel Labador. Yan sinasabi niyo sa aming mga Bisaya, tumingin kayo sa salamin. Kung anong klaseng tao kayo. Alam niyo sa totoo lang, mas mabaho pa kayo sa tambakan ng basurang mga putang ina nyo. Yung pag-uugali nyo, ultimo aso hindi kakain dyan. Dahil sa baho ng mga ugali nyo. Ipinapakita mo talaga sa mga tao na wala kang disiplina. Pinapakita nyo na hindi kayo dinidisiplina ng ama nyo. Sayang, anong klaseng amang mayroon kayo? Kahit pagdisiplina hindi marunong, pinapabayaan na kayo sa maling gawain. Putang ina. Hindi niyo ba alam na mas grabe yung pang-aapak na ginagawa sa mga Bisaya? Na wala namang ginagawa sa inyo? Namumblema ng mga kababayan namin Bisaya, tinitira niyo pang putang ina niyo. Mga may sayad. Kung sino man mga tao nakapalibot sa iyo, na natutulirit sa iyo, puro sila may mga sayad. Tulad nyo rin. Yan ang totoo. Pinapabayaan kayo sa maling ginagawa nyo. Kahit alam nilang mali, tinatolerate nila kayo. Putang ina, bibigyan ka pa ng bodyguard. Anong klaseng tao mayroon sila? Anong klaseng utak ba mayroon yung nakapaligid sa'yo? Bakit tinotolerate nila sa maling ginagawa mo? Masaya na ba sila sa ginagawa nyong pang-aapak ng tao? Putang ina. Hintayin nyo. Magkapatid, ang pagkikita natin. Diyan sa Bulacan. Abangan nyo. Susurpresahin ko kayo. Pakisabi sa ama mo, uniforme niya rin, ninirespeto ko, hindi pagkatao niya. Dahil hindi siya marunong magdisiplina ng anak. Sayang. Akala ko inaalagaan niya yung pangalan sa dibdib na dinadala niya dito sa uniforme niya, yung pala hindi. Dahil hindi siya marunong magdisiplina ng anak. Nagdidisiplina ka ng ibang tao, tapos sarili mong bakuran, hindi mo madisiplina. Sayang naman yung sinusuot mo. Kung hindi mo madisiplina ang sarili mong bakuran. Wag naman sir, ganyan. Bago ka magdisiplina sa ibang bakuran, disiplinahin mo muna yung sinasakupan mo sa loob ng bahay mo. Tingnan mo muna kung tama ba yung mga pinagagawa nila o mali. O talagang masaya ka lang sa ginagawa nila pang-aapak ng tao. Wala akong pakialam kung nasasagasaan na kita. Dahil grabe ang sinagasaan ng anak mo. Buong Mindanao at Visayas ang sinagasaan ng anak mo. Sasagasaan din kita. Wala akong pakialam sa uniforme sinusuot mo. Ang akin lang, ipakita mo, panindigan mo, pagkaama mo. Disiplinahin mo ang anak mo. Disiplinahin mo. Kung ayaw mo dumating ang problema sa buhay nila.
Dahil baka mabulaga lang kayo. Imposible naman sir na wala ka naririnig na usap-usapan tungkol dyan sa dalawa mong anak. Kung ano pinagagawa nila. Ha? Sir naman, ama ka. Alam mo dapat ang bawat galaw ng anak mo. Alam mo dapat ang bawat kilos nila. Dahil bilang ama, binabantayan mo sila sa maling gawain nila para mapangaralan mo sila. Pero wala kang pangaral sa kanila, kaya ganyan ang mga ugali nila, sir. Panindigan mo pag-aama mo. Wala kang kwentang ama kung di mo kayang panindigan, kung di mo sila kayang disiplinahin. Dumalaki silang may sayad. Kaya ngayon may sayad, kaya ngayon ganyan sila may sayad. Dahil sa pabaya. Wala namang problema kung mag-hype sila. Wag lang silang makasagasa. Wag lang silang mang-apak ng tao. Pero sa ginagawa nilang pang-aapak sa pag-hype, nakaka-apak na sila ng tao. Buong Kabisayaan, ang putang inang tinitira niya. Kaya sinasabi ko sa iyo, panindigan mo pagkaama mo. Disiplinahin mo yan. Yung dalawa mong anak na utak may sayad. Para walang problema dumating sa kanila. Isa kayong utak may sayad. Lahat ng tao nakapaligid sa iyo na tumutolerate sa iyo, Jormel at Dindon Labador. Sinasabi ko sa inyo, may mga sayad kayo. Interesado kayo sa akin? Huwag kayo maglala. Darating na ako dyan.